Yay! Hi guys! So tayo ay magbabalik na naman sa ating channel at please subscribe, pakipindot na din po yung bell, like, comment, share. Mag-unboxing po tayo ng multi-cooker at buksan na po natin. In-order nga po pala namin ito sa Lazada. Buksan na po natin. Ay, lumik ma. Ito po. Ganun lang. Buksan na po natin. Ay! Ingat, ingat. Baka mahiwa. Ilalagay na lang po namin sa description box yung kung saan po ito in-order. Sa Lazada po. Ouch! Wow! Ito po siya, guys. Ay! Baliktad po pala tayo, guys. Baliktad po pala. Meron po tayong spatula gawa po sa kahoy. Okay po, guys. Ito yung cooker po. Ito na po. China po ata ito Baka may coronavirus na po ito. Joke lang po. May multi-cooker. Ito na din po yung handle po. Ito po yung takay. Tapos ito na po yung handle. Ito po yung spatula. Kahoy po. Ito-try po muna natin yung practice lang po. Basahin po natin yung instruction. I-check po pala. China. Ito po yung saksakan. Ayun na pala, kasaksak na po. Sinaksak po ni Papa. Practice lang po. Pilitin po natin dito. Umilaw ba? Okay na po, umilaw na po. Nakatayo po siya. Hintayin po natin. Halo-halo po. Tubig lang po siya. Tignan po natin kung kukulo. Hintay-hintay lang po. Malapit na po siya kumulo. Nagbubula-bula na po. Silipin po natin. Ano po, ang galing. Tantita po. Pagka may umusok po sa butas, sabihin po, may kumukulo na po. Sige ko na po tapat. Hintayin po natin lumabas po yung usok sa loob. Andali lang niya masira, Nagaganan talaga. Nagaganan siya, Kaya kasi kahoy lang yan Hindi ka makakuha ng Naninira ka po. Bumali na po kayo na to, guys. Tapos po maganda po siya. Malibang po sa spatula. Mainit. Ang baho. Siyempre, ano pa yun? Ayun na po, guys. Kumukulo na po siya. Tara, patignan na po natin.
2 hours later. Mainit na. Pinagaganto ko dito. Ayan po guys, tulugan na po siya. Patayin na po natin. Okay na po guys, panoodin niyo na po yung part. Panoodin niyo po yung part 2. Kita! Jason! Kita mo yung dede mo. Hintayin niyo po yung part 2. Itutry ko po magluto po ng itlog tsaka ano po, kung ano yung mga noodles po. Ayun po yung try natin. O kaya po ano po, sinangag po. Sige po, bye-bye po.